Hi guys! Welcome back to my channel. This is Maylin. So nakikita nyo po na pawis po at hinanda ko po yung pagpapaligo ni Cassie. For this video, so sa video po na to, ang gagawin po natin is papaliguan po natin yung aso ko. So wait lang guys, isa-set up ko. Tapos ipapakita ko sa inyo yung mga magagandang product na pwede nyo ipaligo sa aso nyo. Sobrang nakaka-shiny siya ng balahibo ng aso. And then, kahit 1 week siyang hindi maligo, mabango pa din. So wait lang guys ha. So yun guys, hawak ko na po yung aso ko. So ayaw niya maligo. Kung nakikita niyo, tindi ng kapit oh. So welcome back guys. So ito na po, papaliguan na po natin si Cassie. Ito po yung mga product na ginagamit ko. Sobrang ganda po niya. Sobrang nakaka-shiny na buhok. Tingnan lang po natin yung result. And then ito. Conditioner po ito. Ganda po, mabango. And then ito, toothpaste niya. And then, ito kasi, dati niya itong shampoo pero hindi naman sa hindi nagustuhan. Kumbaga, ewan ko, hindi ko lang
back after 13 years. Natapos din siya. Kung titingnan nyo, ayun, nato siya i-blower. Sobrang shiny na ng buhok niya. Kasi, di ba ang behave na niya, kanina nilalamig siya. So, yan. Ay, sorry po, baby. Ayan, guys. Pakita natin yung face mo dun, no? Kanina mukha siyang dambuhan ng pangit ngayon. Di ba? Sobrang cute na niya. Bakit ako? Huwag ka mahiya. Kasi, guys, ganyan talaga siya pag pinapaliguan. Pero, subukan mo aalis kayo. Napakagaling. Yan, ako titingnan nyo, guys, oh. Sobrang fluffy niya. Tapos, ang bango. Ang bango ba? Bango-bango naman, baby. Ang bango-bango naman. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. So, ito yung next na gagawin natin is polvo niya. Yan, papolvohan na siya. Kasi, ito guys, yung polvo na to, para hindi siya kutuhin. Yan. Ayaw niya sa lahat pinupolvohan kasi na-atching siya. Ping! Apakabango din ang polvo na to. Sobrang bango talaga. Gusto namin siya. Pabango niya. As in, sobrang bango na ito. Parang amoy grapes. Ito pabango niya. As in, kahit 2 days, baby, wag mo kainin yung ano mo dyan. Kahit 3 days siya, di maligo, amoy na amoy pa rin. Up. Ang bango-bango na niya.